Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni mga napauluan, karit ti bihag. Dear Manong Nemi, 15 minutes before ti oras ti umuna a klasek, iti dayta nga bigat, Manong Nemi. Idi ta mapasungadak ni Donato. Magmag na, nga kastaon iti langit na. Sarsaron numet, Manong Nemi, tinakamotorsiklo nga ni Ralph, nga inlubon namanen ni Marisa. Nagsardeng ni Donato, Manong Nemi, ket sinardeng amet da Marisa kini Ralph. Amok manen, Manong, nga sutilin manen ni Ralph ni Donato. Taapay nga, kastaon ni lingkit na, no apay nga nagnag na. Kasalamu kung, Manong Nemi, nga awan pagkleten na iti tricycle manipod iti highway na sumrek dito eskwela. Siguro, diya lang nga pinagpletan na ti jeep ti manay. Wano at akwartana. Magmang tumanan nga agawit nga mapanti highway, saan tumangmangsada ti jeep nga pagluganan na, pagpagisungata, pagpletan na, back and forth ti jeep ti adda akwartana. Mas asyanak dati friend ko, Manong Nemi, friend ko nakta. Friend ti awag ti tunggal may sakada kami. Detan, imunon nang antimanon ditoy, Manong Nemi, da Marisa kini Ralph. Hello, Emma. Kasabatan dyan boyfriend mo. Boyfriend nga? Nga Donato. Yung kapunasan dito lingkit na. Sa lingkit na tanagnag na. Saan ko ang boyfriend? Awan pa nagkinawatan nyo? Saan na siya tikayat? Yung Donato. Sino na ron? Ni Marisa. Ha? O siya? Inaklon ko ni Ralph. Adan relasyon mi. Amo ka ditaytan ni Donato? Amo na siguro na. At dinamag na no. Ada relasyon mi na. Adan ko na. Piman nga kayem kung kasta. Aba, ibagbaga na nga siyak tikayat na. Uwin. Pagan ano karumat. Nambiyakin ni Ralph. Tanaka motor. Oh. Keng guwapo, hindi Donato nga rod. Agkupas pwede kiti arwatin na. Pimanawan di kiti tuwa, Manong Nemi. Dahil pa sa nga naiplastahan nga naiparking ni Ralph di motorsiklo na. Wow, inakbay na pa yun, Manong. Talaga nga dan relasyon da. E din to tanakadanon matan ni Donato, Manong Nemi, iti ayan ko. Kaya po nagna ka manin? When friend, kasta ko nilingit mo. Punasam. Okay. Diyak karod na kay tugot, nalipatak na nangalapan yok. Ano? Paunayin. Panagdaradaras ko naman. Pagpagiso ngamin ti intad ni manang ko nga pagpletek, iti jeep. Piso nga. Nagnagla kitay. Sasapon ni dati. Extract nga panyok. Alam mo, diyak pinausar na.
Punasan talang it mo, kas tao ni patsanan. Di mo lang laglagi pa mo't ngaminan natapan nyo, ori mang kitugot ko umat 5, no magbagna ka asta. Agyamanak, Emma, friend, at dagay mo ng relasyon ng agpeso darav ka ni Marisa. Di napakay kan. Sambat ngamin nga siyak ti kayat mo. Ha? Uy, the boyfriend ko. Amok imbaga mi di nga the boyfriend mo. Sika kumakit armag edi ang the boyfriend mo. Sino kayat mo? Ni Marisa o na siyak? Ni Marisa ka ma. Bumaknak lang. Baka kayat nak to ni Marisa ya. Nubaknangak ton. Kasa norte babaknang mo. Pagplete awampay. Orisan ko maituloy ti kurso. Dagur ore na pitas nga trabaho sa Manila. Kayat ko. Kaya namin nga electrical engineering ti kurso. Naging na tayo tang kurso. Di ka kumang nag-accountancy kas kanya. Agur ka. Mabawa na yung klase. Orisi ka. Inka mata rin yung klase. Saan ba't ngamin nga siyak iti inaram mo, armam ko na kita manong. Ngayon may baga naman, nga at the boyfriend mo. Imbaga kami idi manong naming at the boyfriend ko. Sa ako pinagpili. Sino ko ma? Marisa ko na nalata. Adayawak ko man ito nato manong naming kaputanog sa sarita kami kat Marisa at iti panunot na. Masaksaktanan. Basta sa sarita kami manong nemi kang kanayon ng ibagbaga, bumaknangak tulaing ako na. Ang kaslasan ko patyan manong nemi bumaknang. Alam mo, may turpos na ta electrical engineering nga kurso na. Paano na pagtrabahuan. Sumrek ayun ta kooperatiba ti electric cooperative. Bueno, agsapul ka rin kiti kumpanya nga, kasapulan ta ka rin kiti electrical engineer. Hanga may ka iti panunod ko manunemin ito nato, kabayatan iti madama klase. Masyanak, kaputikas la kinapiman na, nataduma manunemi, no adda sobrak iti allowance kong itad na papakin ni mama, ik-ikak. Nga madama di gundaway nga mabain nga mangawat. Lunch break, manunemi, iti sa pulak nito nato. Dajay, siyurok ti kayo. Nangangatan. Ito nato, friend. Ay, Emma, madama tribune. Madama, adadalik dati yun. Ano na kita? May pagkap ti electricity. Amo kapasahan ni gito. Amam, adalakit di 2 years ti kurso kon, the knowledge ko. Adagur orang nga on-the-job training sa Manila. Ititakkel a kumpanya. Kasano warga makastrek ka? Kaya di ka matpag-graduar. Adalakit 2 years course yan. Ay 2 years na nga kwan. Uring no saan nga graduar, no talaga nga nalaingak. May pasak te examen. May pasak iti pa nag-train. O. Tapi nga di motor pusan kami. Halikat. Nagpakpakawan ni manang ko. Ni manang ko ang sales lady lang. Mano kaya ang kakabalay? Dududwa ka mga kabsat. Ni manang high school graduate lang. Pasan na nagkasimbre nga sales lady. Ni nanang mo, hagtagtagay balay laeng, naulila ka iti ama idi agtawon nagpalaing tikwa. 7. Ni nanang ang tinangsaksaka ti biyag mi, gabot dirigat na, nang saksakan ti biyag mi nga giina. Nakaalam ti sakit. Isong ita, hanga makatrabaho nga tinadagsen, ni aglabak at badipay. Ba sa paggastusan mi, agas ni nanang. Staya. So, nagkrikat ti biyag mi sika. At pwede giti gundaway nga,
Hango umani dya bagas nga kanin mi. Kat ano nga ron? Kat lugawan ni nanang Anak? Mas mati lugaw. Ano special nga lugaw. Ngino plain nga lugaw. Kamlat asin na. Dya balay mi. Aring na marmar po. Nukas tangag bagyo. Mapangka magbakbakwit. Nga dahil tati, mangituron kanya, tapno, mabalbaliwan ko matibiyag mi. Kahit ko ti bumaknang, Emma. Tapno kayat nakanto ni Marisa. Ore no, malpasan to ni Ralph. Hantag katuloyan na kita. Pagkuna, basta. Dakam to ni Marisa tagkatuluyan. Takayat mo ka di pa lang di babae, umalpasanan sa baling nga lalaki. Siyempre, ramidan tumot amin ni Ralph. Tapno di kasta kita matagikwanan ni Marisa. Anak ko mati sa reservina nga. Ada kwarta ni Ralph nga iliblibre na ni Marisa. Merienda, lunch, dinner. Di dando nga ta mapanunot iti sumrak iti hotel. Katsika, Emma, the boyfriend mo, napatasan yon? No way. Virgin pala na iti lips ko, oy. Ground di barukong ko, kang ranoan namin, di ta pa ba? Kahit mo sa una, nakabisbisituan di boyfriend mo? Tabaam. Kasla saan mo boyfriend, ano, di nakabisituan. Di ba mati na nga talaga agad adam boyfriend ko? Your ore ko lang ibaga na nga yam amok ken kuana. Tano yam amo mga kanyak no kunana ket awan kung kunak lang kunak kumaang. Tinakdiraklatan manon nemi. Sinas tinaraklatan timbagag idi nga dan boyfriend ko. Kendo kasta nga sasalita kami manon nemi. No saan nga ni Marisa tidakdakamaten na may panggap karapaap na nga bumaknang. Sana istorya ang tirikat damano. Ala, sapay ko mga rod, donato. Iramang ka, kadagiti karkararak ko nga sapay ko tamatungpal mo, terapaap mo. Wen, labanak dagiti ado nga karit ti biyag. Saan ko man nga maturpos ti kursok, basta adda knowledge kon, ulitek, malpas kalato nga lasem, saan to ngaag-enroll para third year. Mapanak to training sa Manila. Saan ko to na makikita? Ni cellphone katawang paikin ka. Padawatan naman kinida. Bam, da kumitak to na kita nagalalusan da na cellphone. Da papakin ni mama. Ado na kita nagalalusan da. Ano sa mata nagalalusan? Hoy, basta lamayat pa lang. Napila nga pagtawag. Diba? Ken, okay ko. Okay di. Cellphone, mabali nga pag-search sa dyan. Ado nga mintigurang kanyak eh. Adado ko mamaninti amok. No kompleto kiti gamit. Nang rona ito laptop. Di ka, ayalang kiti ko Daan nga laptop. Sige man, friend. Alaman, cellphone kan laptop, please. Oresan ka please, basta at dalakid di. Ito na nung argatad mo. Ito sakbay nga, malpas na ito nga siyem. Sigurado ka? Uy, saan nga gululbod? Kita agtokit, no ate perdina, amok tunga nga tamang taramnan. Adamat nalig ko iti electronics ken electric. Halos agpadpada na electronics ken electric. Ito dumteng di finals manong nemi nag-review ang kastamat tinaramid manong nemi ni Donato. Magustuhan noon iti sirok ti kayo. Ti sangot ti eskwela manong nemi ayan nag-review. Di ka mabisin. Kinapudno na, dudud wala nga pandesal ti.
Gilgilingin ita ito sa buksit ko eh. Ano nga pakaalam nga rin ulcer. Medyo nakutong ka pa yun eh. O sir Bina ang apak ng kano, dan tumit sakit mo. Makan, tantang birianda. Kababayin. Asya ka, may tao masapsabali ka na ta. We are friends, di ba? Ngayon ti amo di kita dumakit. Sala nga friends. Ada boyfriend ko. Sorry. Amang ano na imon di boyfriend mo. Baka maamuan na pa yung sikat mangilib-libre kanyak. Man nakaawat yung boyfriend ko. So ako pagdanagang. So may kakindin. Dito ka talagang bakagsakit ka di ulcer, oh. Hindi malpasan di finals manong name napanak pa nagipas sa karagdag bumang nagipas sa manong. Inala kong ti laptop kan ti cellphone. Oh, dito tinggarik. Wow. Slightly used. Haan na bayag nga ususar detan. So na lang tam. Mabalimpay lang. Kita am labasitan. O rin met cellphone. Si kanto mangikabel SIM card na na. O SIM card na netan. Amo mo lang usar. Mukha. Dito dadali ka about electronics ka na electricity. Uy. Damaris sa kin Ralph. Mayat manin ti akpa ng akbay ni Ralph. Kengkwana. Hay, apo. Kasla dari pabuya kanyak. Masaksaktanak lang. Amom, itay nga ibagbagam at damat sa bali masaksaktan. Sino? Secret. Ay! Paano nyo? Ano na kita? Inregalo kanya ni friend ko. Laptop. Kaya dito ko, cellphone. Wow, ah. Imbag naman maanusam to boyfriend mo si ka Emma. Hantag padpada eh. Dati boyfriend ko, rich. Dati boyfriend mo, poor. Poor man. Uy, takil nga. Na nga to apwesto ti poor man. Poor man ti construction. Foreman ah. Ngayon dato kit poor man. Ang abali marisa. Ito bumaknangak. Siguro, si kanton ti kumamat kanya. Hana? Nagkakat-katawa ka doon na to. Kasano ka nga tanga bumaknang. Malaksid lumapag-asatan ka nga mga bakti jackpot. Loto. Ya, ti jackpot. Milyones, di bakam. Namnuhweting lang pangabakam. Makaubasit lang nga bata umadakil nga itayam, di ba? Napiyata luto ta 20 pesos laeng. Man, dumumak na nga. Sigan to tagkawat kanya. Tulay man ng bagbagam. Mamangina ka ni Ralph. Pare doon na to. Aging galang tarapaap tayo bagbagam. Sa bagay, awa mo ti mga ipara, hambot nga mga iparit ti karapaap, iti nalayog nga rapaap, iti layugim latan. Agbaling nga to milyonaryo? Uno bilyonaryo. Ore sana ka milyonaryo. Basta matungpal tarapaap ko. Madanak tinapintas nga trabaho, nga dakkel ti sweldo. Manahin deta. At dan tumaten saan lang ang motor, no tiket kotse. Ano, sige, agarapap ka doon na to. Agarapap ka. Sweetheart, mabatan. Marisa, laglagi ba? Sigantot kumamat kanyak. Date. Gusto na, ipukaw mo pa. Hindi ka lamabain. Doon na to. Ngaan niya? No saan nakakayat na may isang tao? Saan mong ipapilit na pagim? Ngayon mo nung bumuhak na ito. Nintumaris at kumamat kanyak kurak man. Sige. Sabi ko marot na bumaknang ka. Lumaknang kanton. Baka sa mo ito nakayat ni Marisa. Siguro. Irigan rola kiti third year college manong nemi di korsok ng accountancy. Saan kun nga makita pa manong nemi ni Donato. Yung may pesunan sa amat din.
Abagay, inala na edit na number ko. Baring makalagip namang tawag to kanya. Dandanin malpas manong name iti first sem, edi makaresibak ti tawag iti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Sinong batak? Hello? Emma? Friend? Ito na ito. Ay, ito na ito. Hanggang makita ito na. Hanggang nagtaulay ka nagbasan, Dak Manila. Madamati on the job training ko. Sorry ito lang tawagan ka. Nakita kami na ito ng isurata ka rito cellphone number mo. Malagip ko. Iso ka tinawagan ka. Dananan ko, kinimanan ko ito tawagan. Amam ka din ako Madamat training ko with salary. Ana? Naipasak. Exam. Katkaputan na ipasak. Tinangpanandakan niyak. Madamat training with salary. Iso nga ang problema kon. At igatang ko ti kanek. Pagbayad ko ti pagkasaraak. At pagpletek. Kaya na may ipawit ko pa iti balay. Kinapudno na imot utang kami. Ang kumakayat inanang, ang kumakayat ni manang ko, ang palubusan tak, ang training. Amang kanon sa balit or-oramidek. Ngayon dito lang yung tipamuspusan. Tapno patong paltarapap ko. Kumusta kayo ti boyfriend mo? Okay kami, met. Dadya lang Napaida maklatakin ko Ori ping-ping kadyak kay tapakis. Holding hands, okay. Nagimot kan. Kumusta mo tanda, Ralph ni Marisa? Kasya dalata Sa anong nga motorsiklo at maglugluganan ni Ralph? Anong harod? Kutse. Wow. Pasaray mapandag di ako, Ag-picnic na nakakutsed. Panagkunam, andan napasama ka dakwada. Hindi pa lang istorya ni Marisa. Nalaing ka ni Ralph. Abi nga nga hangagsikog. Agkong kontrol ka Nalaing ka super ka kinalaing na. Debulitas ka Na? Imbaganat kas tao. Ano tibulitas? Hindi ka man nang buka na kay kalalaki. Nang kumanong name tinagsasarunong na unag sa naay ni Donato. Namula ko man Donato. Na masaksak tanak no ni Marisa at pagsasalitaan ta. Naku anak tinakam ko. Himala. Sabi ko tagbaligi ni Donato. Itarapahap na. Kastamad kanya. Nalpas manong name di panag-third year college ko. Nag-enroll ak para report. Maudin nga tawen manong. Saan ko namarik makita da Marisa kini Ralph. Ni apay. Dito intuloy ti panagbasa da. Nagsayangin. Ay, awang kasasita kung manong. Pinatas ko nga tinawagan manong name ni Donato. Ano song bata? Busy siguro. Yung mitirabi, manong name, isot pa ng padas ko pa ng tawag. Yung kuhan. Sinong bata na? Hello, Emma? Nakinakti yung school mo itay ng madamat trabaho. Trabaho na training. Nalpasan ti training ko. Madamat ti trabaho. Among kadi nga, malaksit nga trabaho mabaling ko pala ngayarapin kontrata. Kontrata? Ag kontrata ka, dito hamo na iretuar, ti kurso nga electrical engineering. Tayo kunak nga ro din, ori sa mo may turpos, may pasamlakit digit examination, nalaing ka ti training. Kinabot no na.
Isa kiti nangato ti posisyon na iti kumpanya pagtrabahoan. Gapong nga tilaing ko. Wow. Kat kumusta nga ti biyag mo itan? Namaknanggan? Yung mo na nga naramid ko, pinabalbaliwak ti balay mi. Pag hindi nga marmarpuok, di ba? Kinabuno na naputulan nga pag hindi ti kuryente, hindi. Hanggang magkuryente. Gabot ado di kita kami na bayadan. Next month siguro, ang bakasyonak. Malpas tumatin yung balay. Kahit mo? Umay kanto no alaan dyan balay yo? Umay kanto sa dyan balay? Baka hagungit yung boyfriend mo. Kaya nam lagi diya, ti Sabado kin Domingo. Sige, kastoy. Ibagam no sa dinut pangalakan ka. Tawagan kanto, no adda akon sa ta. Lugar tayo. Tawagan kanto, tapno pagtulagan tanin tunto pangalakan ka. Kumusta gaya man da Marisa kin ni Ralph? Ita ka manin, Marisa manin. Saan ko idang nga nakita? Agpadpada da nga saan ko nakita? Pagkasaan da nga nag-enroll? Uno saan nag-transfer da? Imposible, nag-transfer da pa lang. Among ka dito cellphone number ni Marisa? Amok, mabalingatan mo kanyak. Kahit no saan ko kayat. Please. Idat mo kanyak, please. Kahit ko ita nga, ada na pintas ng trabaho. Kahit kong makita, ay makasalita. Mabalin? Alan sigamit friend, ipaida mo pa eh. Tamo ka din masaksak tanak. Kunak kumamanong naming yung saan kumat kami ibaga. Sige, i-text kuntokin ka. Sige karon, oray i-text mo ngayon. Inaramid kumit manong naming namang pa'y masaksak tanak. Anyat atakin ni Marisa ang awang kanyak. Anak ang tamadlaw. Unang yung saktubat ngami, napingamit ngami ng vagak ada boyfriend ko. Kit ore, ada boyfriend ko kumano talagang syakti kayat na. Ibaga na ko ma. Unay na, hapak matin di bagi. Karabyan na manunay mi imawag matin kaniyak dito na to. Kit kasto ni ragsak naman. Hello. Emma, friend. Nakasarita ko ni Marisa. Nakasarita mo? Ket. Isubit lagayam nga saan nga nag-enroll. Abay, nasikugan gayam ni Ralph. Nagdagdagibi ita ni Marisa. Ket, ni Ralph ngay. Pinaybayan na kano. Ana? Pinaybayan kano ni Ralph ni Marisa. Naganak abalasang ni Marisa. Ket, DJ agsusuri, iti kasi nga kina ingrata na kanyak. Agsusuri, takinayakayat na ni Ralph, nasamad gayam nga napudnot pa nagayat ni Ralph. Nadyalakin ako kinababae na kano ti nag-interesan ni Ralph. Sana ko na. Sikala ko man tinaklon ko idi. Kuna na. Kita nga bala, damot pala tsansam. Di ba? Binaybayanan ni Ralph Sona di dagundaway mon. Nangaruna no makita na nga bimak nang kan. Di ba? Yung karimidi, nga nubuwak nang ka kat aramoy Sona. Habi ka sila makaungat ka. Ha? Makaungatak? Anak makaungat, habi ko makaungatak. Di ba? Yung magamidi nga, ninto maris at kumamat kang ka. Di kumamat itan. Dumawdawat nga titulong. Tayo bagang mga pagtrabaho mo, nga takal swaldom. Oy, ket, tulong amat. Oo, pagsanay ka.
hanggang dahil kasi tumulong. Di ba? Kasi tikang kanayon mo parang tulong ka niya gini. Sige, di tulungan ma. Kapag sila masurong ka. Anak masuron, sige agad. Sige, naon sa balik ng magamon. Sige nga rin. Sorry, na-disturbo ka. Disurun ko, manong name. Ore ko lang bakal sa cellphone ko. Imbaga, talagdiso iti kudson. Gago dahil dyan ang tunato. Kaya't napailang dahil dyan ang Marisa. Ilinto talaga nakabalasang. At tuyak ang virgin na virgin. Siyak tumat nga minapi nga ngayon bagag nga boyfriend ko. Api diyak kayat nga ukasan. Ngayong oras ang ko ukasan na kastano talaga nga siyak ti kayat na. Agpadpada kam laki dito nato. Agay ayat iti sambat nga mga ayat kang kuha na. Siyak may agay ayat iti sambat nga mga ayat kanya. Bigat ti Sabado, manong name di agring ti cellphone ko ni Donato. Tsaka kumakita song batang. Baka Marisa man iti magbagana. Yung sinong batak mo? Hello, Donato? Hello. Adda ako niti balay. Nagbakasyon ako. Pangalakan ka? Ito na no. O may kaalanin. Taada lunch dito'y balay. House blessing. Kahit mo sawan, mabilisanin ti balayo. Kasama katakal na. Balay at tinapindas ti biyagnan, ore sa angan ng graduary ti CB Electrical Engineering, ang adopet atiun na akalagiti talaga nga naggraduar. Talaga baknang ka, no kasta? Ngayon maduti kiti naglasatak nga karit ti biyag. Panagubing ko, imagine. At dapat kiti maminsanak lamangan ti may sangal daw. At dapat kiti kundawin nga lugaw ti kanan mi. Pa-hospital ko pa ni nanang. Ito, nalainganin. Gabuta, siyempre, espesyalista nga doktor, tinagpakita kong kuha na. Dakal gastos yun Dakal man, hanggang pinabailan mo met. Sige, nagdilog agarubuatak lang arbit. Kalbasan na, ito sangot ko munisipyo, iti pangalam kanya. Siya pag-urayan tilugan sa dyan. Sige. 30 minutes. After 30 minutes, adakton sa dyan. Adda nga 10 minutes ko nga uray manong naming hindi adag sardeng napintas a kotse. Tiyamok agad. Nagsardeng lang. Hindi may lokat ti tawa ti kotse manong. Si Miripak. Donato? Ay, si kanit Donato no? Siya. Hala, nagdakkel na nagbaliwan ti bagim. Nakamatmatyo kamat nga nakapudpudaw. Dito ti kotsem? Ala. Kasalaman lang kotsem ti may isang politiko o businessman. Ay, lagat ko. Naman kan. Sige. At lugan ako. Hindi na kaya nakalugan ako manong nami nga nairekap kontiri daw. Kumusta ka? Kumusta ka, friend? Gusto eh. Puminpintas ka na ta. Papapintasan na ka ta boyfriend mo. Uwan Kasi ka, dito nga kinagwapo mo, imposible nga o, hindi ka di babae, di biyag mo di Manila. Pasarenak mo umuraga. Umuraga? Umuraga. Kaya damat magatang. GRO? Hala? Yung awan tinag-girlfriend mo sa jay. Ada dito eh.
dito sa lugar tayo. Di patpatag ko. Ni Marisa? Kumusta mo tayo ni Marisa? Natulungan mat lang? Natulungan. Ang pagpakaasim mo. Naragsakak mo tayong tumulong, siyempre. Tado mo timutulong kanya. Naroon nakakaasa ni Manang ko nag-uutang. Ni Manang ko, kahit nakanumat ko, mangituloy pa nagbasa na rin, medyo pakitin. Ako mataasawa na. Pagbasahan ka ko mabait mo. Baka babain kang kaading ko. Kakaasi ka lang, o arig na no ko ID ka, parintuman ka, tapno lang yung ikang balon mo, nagbasa. Kinabud no na ni Manang ko, hindi ka ublagan na. Ong tanak. Ibagbaga na nga saan kun nga ituloy pa tagbasa aggasgastuak lang taon sa Serbina. Nakaroon na hindi mapanag agtrain di Manila, pulos nga di na kayat. Siya na panimbot na nagututang, nagpapakaasi ka dagatay da, mabalin na nga magpakautangan. Payadak tumot lang ang dagos ko na. Kailangan kita binayadak nga sa sigo di sa tapi interest na, kasto na yaman da. Dagiti na kautangak, basta rin ipauitak ida, no, ipauitak kada nanang kinmanang. Nakarkaro akpay ka nung nga di abroad. Kasladak di abroad nga trabaho. Kasano mo yung tinaramid mo? Amom, ore sa among orehang kagraduar, ore awan diplomam, nung nalaing ka. Sa bagay, gusto ka. Tadamat na kita nakadiploma, nakagraduar, nadidamot among ipakat. Nalalaing pa na kita high school graduate ako nada. Nagpakanta kamot lang ka na boyfriend mo? Sabi ko, masilap ka. Baka kasla ka Marisa. Ngayon sina na kamat. Sabi ko, sanaay ka. Actually, awan agpay-pay so nga boyfriend ko. Ana? Ngayon baga masigo didi. Hindi na kayat ni Marisa, sikat armag ko ay, the boyfriend ko namin didi, ba? Malagip mo? Bagak lang tikas dyan. Hindi mo talaga nga awan. Di mo ko maimbag nga sikot, hindi. Di mo lamadlawan? Nga niya. Nga nalablabas pag yung gayam, timariknak kang ka? Oh, sige, katawa ka. Nagkatawa ka. Saan ko manipilit yung bagikat kang ka? Noon nila tamarisat kahit mo. Ure noon naganak abalasang. At nakakatawa? Nala, sige, kasusurong ka man, katawa. Katawa ka. Dapat gayang pa nagkurso na adam kanyak. Tultulungan ko kumay di, noon pa nagayat ko king ka. Masya anak ko mga king ka di, noon pa nagayat ko king ka. Pinampandahan nga rin, ang boyfriend mo ni. Oo, gagangay lang kas kayem, timarik ng kanya. It's okay. Kinapod no na. Kahit kung ibagakin ka, mabitlang disardin ko pa lang tikotse, ha? Tapos makamagsalita tanga na siya, at sakbay nga dumanon to sa Diabalay. Hindi pa ilaing nga, nadismaya ka ni Marisa. Tayatag ka di, rumbang ka di nga ayatin, tikas kang kuwana. Nga paspasaktan na nga pabainan, ti may sa lalaki nga kas kanya. Ibagbagang laking ko, i-istoryak lang kang ka, ti may panggap ka ni Marisa. Pangsintirak. Ng kaslasaan ko madlaw nga. Di mo lang madlaw, ngamdyak kami nimpadlaw. Nga basta Marisa at pagsasalitaan tayo di, masaksak tanak. Di mo nga rin babagi di, nga ang boyfriend mo. Ita, baga kung nga talaga ang boyfriend ko, ang nagpepeso ang boyfriend ko. Ano nga ro din? Alam, minsan man nga na yan, katawanak man yan.
Brusyo, pagkudot ka. Kinapudno na. Sika talaga ti love ko, Emma. Ngem, mabutay ka lang amin di. Baka kagura nak. Kadadaywan nak. Kadawan timang tulungan kanyak ko nak. Talaga? Do you love me? Yes, I love you. I love you too. Tulato. Tinanggal natin sumbangir nga pingping ko manong nami kat iyas dagnan di kinibibig na. Nagkidemakmet manong nami nga nanguray kada kinibibig na. Inding pil na apag-apaman ididamo sana sinublian nga inamalan man. Itinapaot. Ala, saan nga virgin di kiti lips mo? Thank you. Let's go. Ituloy tanto sa Jabalay. Ituloy nga. Ituloy tanto. Ket no kayat mon, nagturpusak pa'y. Nagtrabaho pa'y. Sa kontuited kang ka. Tikang runaan na akalikago mo. Manong nemi di makadanon kaming na dun tao. Nata balayo? Nagpintas ng balay. Kaya balay nga rin yung balikbayan. Tiyamuda ka nagapuha kita abroad. Timsahan kami manong nemi kat inyam amunak kinimanang na. Manang. Ni Emma. Ti girlfriend ko. Di ba't Marisa ya? Teran ma'am. Ni Emma. Tinobya. Abi manang, ano ti bagbahan ng iti may panggap ni Marisa? Ni kanu Marisa, ti may sa mangkar kaharit kang kuana. Ado nga ti kaharit ti biyag mi, ti biyag ti amsat ko. Hindi ka nakatulog ni Marisa kang ka. Una, ti panang paay na kanya, ti panang paspasakit na kanya. Dadagat pasat ti kaharit ti biyag. Tapos nirikas kitag pursigiak. Ngayon itong bumaknang ka at kumamat isonan. Hanggun ngamat akayatan, sigamat ti kayat ko. Ito unag kami manunemi nga nangaldaw kalpasan nga nablasan ti balay. Nagpintas ti balay yo. Ada pa sa bali nga balay ko di Manila. Ana? Tupay lang. Ada nagatan kong ngalote. So nga, may patakberak tumat sa dyan, bukod ko ang balay, bukod ta abalay. Kunag ko nga. Kan, nukas-kasano lang, sumina akto di kumpanya, pagtatrabahwak, ta mga ipasatay ka ti bukod ko nga negosyo. Bak nang kakadilaunay. Nakil to sweldo, saan na pala ginaprapingot ang kontrata. Kontrata? Nagatay, special wiringan. Nagrakal nga building. Sakti mang kontrata. Ito'y panaka-wiring na. Ito nga natin kubreros mo. Alis to lang ayaban nila. Mata kontrata ko. Natakal na building agad ko. Abutin kami mo iti 2 to 3 months. Numalpas na kontrata na kat ni. Dakil dot ka nan siyak. Siyempre, bunong ak tumadagiti kakadwa. Hanak pa nga na imo. Sanak pa lang mamati. Donato. Ni Donato nga kurkurang ti pagpleta nga mo pa nagbasa. Ni Donato nga di pagmerienda. Ni Donato nga di pa imangkal daw. Na pala nag-training sa Manila. Special training. Gusto matan ti biyag na. Kasta halata ti biyag. No lumaban ka, kat pagbalinim nga digiti mapaspasamak inibiyag kat isut agbalin nga karit. Panagkiraos ti tiyan ko.
amariknak ini nagtakkel data nga karit. Di mangliwatak nga mangan, di may sangal daw karit. No, ublagin nak to ni manang nga gasgastos ka lang ti awan sa serbina ko na marigatan nga mangted. Wala isang kabasit laeng takkel a karit. Saklat buwak nang lalo ka ito't imak nga mangted ti tulong. Manong nemi pangal daw kalpasan data jak manamo tasoya ba na. Paturog ka. Dadat kwarto ko. O kata iyon ko yung aircon. Maya maunin, nalamisan. Siyak lang ha. Siyak lang maturog. Wen, gabuta, maturog ka at ato na kita kasalitak. Ato na kita kabagyak nga gurore kanyak. At pwede kita maya tasumbrek kanyak nga trabaho. Alay kita sa Manila. Sige. Siyempre kakngarot manong nemi, itinaka-airconin nga si Led. Dikat ko't sapatos ko. Mabalin nga kwa. Pabulutan nakti. Pagsukatak t-shirt. Sige. Mabitla nga. Dito yun. Short. Short pa eh. Hindi kami naka-short eh. Kahit ko ikatin pantalong ko. Anak makaturog no, nakapantalong na. Sige. Ano sam dato eh. Kabarbaro pala dato yung short. Okay? Laro mo rin araw din katakti pantalong ko. Ano makita? Bumara kakit din. Rimawaran manong nami kat nakakitak ngayon lak na tritaw. Nakuyusak mo nga nagsukat manong nami. Alaga nga ipipahinak, makaturo ka talaga. Jak amo manong nami numano nga minutos ko ang nakaturog. Idi tada mangar-arakop kanyak. Tunato. Ay ba? Ala, pagsimrek ka. Kasano nga nailak mo at tulbog ko. Mas turog mo Yung napupuutan, kinis ko na lips mo, titangad mo. Kandi mo napuutan, ganikat ko ti t-shirt mo. Ha? Akong pa yung brak, loko ka. Ituloy tan. Mas basak pa lang. Purcher kalisak pa lang. Ituloy tan. Noon niya ang tibungan na. Kasaganak magmangin ka sa akin ka. Kahit kung iparik na kang katirot na kidarakop ko. Kahit kung iparik na kang katibara na kidakit ko. Di pa nagayat ko. Donato. Siguro manong nami kat talaga nga daytan tinaikari nga tiyempo. Tapno, maisagot ko ti amin ko itilalaki nga naikari para kaniyak. Nga idi pa'y laing manong nami nga gay ayatak kang kuhanan. Nabasamak nga rod manong nami. Di pa nang ipay ko ti amin ko. Nga naulit. Nga ore lamit lumanong. Di tulod na kon dito'y balay. Tawagan ka. Tawagan ako at tintinawag ta. Ito na naman pa nagbakasyon mo. Ito nagraduar ka. Matanda rin to. Sige. Namnamay ka. Gananad ka. Nanarunakin ka doon na to. Awan nga rod ti sardayan ti komunikasyon mi kinito nato manong aging kang iti may nga aldaw siyak tinairan na nga napan nagitsenda manong nemi hindi makitak ni Marisa. Marisa, Emma? Napakas naman tila nga. Kasi siyempre ada anak ko. Kaya ore ada anak mo. Ma-estimar mo kalat ako matabagim nakapimpindas ka idi ka. Kumusta mo ni Ralph?
Na disgrasya din na minsan nga aldaw. Ha? Abay? Kotse? Motor. Awan di kotse na. No da kotse na, mapan naman ilako. Isalda. Medyo motor nakadisgrasya na. Ket, tiyak man mo. Natukol sa di may isang taka na. Hanang intuloy hindi pa nagbasa na. Naging inom. Nagbaling ang problema, naging naganak yung kuha ni Sona. Kaya chika, gusto pa nangalang pang biyag buti anak mo. Kumpormed ta. Kaguradak mo digit naganak kanyak, na gasgastuak lang di, on sir Serbina. Dadak mo na ituloy na nagbasa, na nagsikukak mo. Kaya chika, naggraduharak ton. Ang nakatawagan ni Donato, idilain ang patulong. Pinawit anak mo. Takal mo na itulong na siya pawit na. Nagkakit kita. Nagbakasyon. Napabilisan niya balaydan. Nagtakal niya, pintas di balayda ko na. Nagpintas lang hinapay di kutsena. Ket, saan kailang agayaman? Ang tapay na pasamang niya. Ha? Dakam tinay kari. Hindi pa lang ayatak yung kuha na. Natunggal ta kamatin na kanong salsalita kami masaksak na. Sabi nga dagos kami nga sikat inaram na. Yung bakak mo't kami hindi nga boyfriend ko. Nga mga bali. Talaga amat nga siya talaga tilap na hindi. Tawagan mo lang nung ka, nagpatulong ka. Nalokit yung rikna na nga tumulong. Nang roon agad at dapaset mo, kadigiti karit tibiyag na. Anat kahit mo sa nagbalik ni Donato, nga limaban kadigiti karit tibiyag. Ngano awang kumadigita nga karit, hang kumamat ka nagpursigi. Ti panang pahay mo keng kuana, ket may salita nga karit. Tapno patuloy, iti kayat na natungpalin nga rapa. So nga siyak tibang ibagakin ka, ore boyfriend ko ni Suna. Nagpatulong ka. Nasisi talagit pagkasapulam. Tapno di kasta, matulungan na ka ati boyfriend ko. Iri agraduarak manong nemi dimteng agpaiso ni Donato. Kinabudno na manong nemi, tinulungan nakpay nga naggastos. Ore saan kumakayat digiti parents ko manong nakababain ko na dang iso nga ang grande ready nga pa nagpaalak iti graduation ko manong. With combo, live band. Graduation lang naka-live band. Mga manong sa orela talot yun ng cater. Nalagang kasla lang nagraduar nga cum laude. Iti kasi nga kinagrande manong name. Iti paalak. Nga ni Donato manong name iti kang runa nga naggastos. Kalpasan na. Dahita manong name imian ni Donato dito balay. Kat na pantiilo iti tong galmay sa kadakan. Nga kabigatan na nagpudno kami kada papake ni mama. Nada kami. Ikitintod ka nung radical sayo. Pa, agraduan. Agtekak pa iti board. Tagtrabaho ak pahay. Oresan ka nagtrabaho, sweetheart. Si kantag baling nga accountant ko. Iti kumpanya. At nabukod mo na kumpanya? Ang kumpanya, tasulok met. No kumpanya nga agad, adu kami. Umaykan sa Manila. Tas sadyay, ag-review kan ton, sa take the board. Kahit ko kumamit lang trabaho ko, nasaan nga sikat pagtrabaho, Agtinong-nutan iti negosyo. Siyempre, kasapulak na accountant. Ano rin ka nagitagi, akwa, agramit ka nagiti, naskin nga maaramit para BIR. O sige, tigak pa nga rin board. Dito'y lugar mi manong name iti nagkalaysaan mi. Jai family house da, di balay da.
tinakaangayan ti resepsyon manong name. Kat nakatado nga tao. Ti karabyan na pa'y manong name kat adda pa'y live band. Inayaman mi manong name ni Marisa. Ito nga pa nagkalay sa amin. Kaduwa na ti anak na manong. Ay ba mi kumapi ni Ralph manong name Diyo kanong pa nakadisgrasya nagbalinan nga baldado, inutil, at akanulatan diyo nagjabalayda, arubayan da. Nagbalin nga PWD. So nga, mapamilat na sarsarungkar, isarsarungkar ni Marisa, manong nemi diya putot na kingkuan. Ito syudad ti Manila, manong nemi tinagnaidan mi. Nga nagtinulungan mi ti asawak nga nga sa kasyo to bukod na nga negosyo, uno bukod mi nga negosyo. Anong name? Nagasawa matan ni Manang na. Ta napaturpos na matan Manong. Diya inalan na kurso. Kadag ng negosyo. Isuda kininanang na. Agrama matan Manong name ti asawa na. Mapapagam na ko sa marasarungkar, dito amyanan, dito ayan, napapakin ni mamakin, kakapsat ko, kanda ginaganak, ti ina, ti absat, ni Donato. Na paraburang kami met manong name iti tuwang anak. Kada darayaya, di kiti anak mi, nga mga sikaso kadakwada, noda ka mga agpadpada, iti negosyo mi ti asawa. Kaya manong name, talaga man nagtulong ti asawa. Ato di kita kit daw titulong kang kuana, kung ada makita na manong naming nga kasapulan nga tulungan na. Nawang pulos ti pa nagkid-kid direct na. Ako na, tinatulong nga tao, ad damat nga tulungan na po Diyos. Nadandali amin nga kontrata na manong nami, kadakbalegi. Awan ti reklamo, di kita ay trabahon na. Dito nga ron, manong name, ti pagkasaritaak, thank you, ti anos mo, nangurnos, kalpasan nga nak-insend kang ka dito Telyena. Thank you, iti laing mo nga nangibasa, thank you nga nagiti nagbuyak, at sapay ko ma, dadamat ni batik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, karigiti padak nga nagdengeg, more power to your program. Ito nga ratagyaman nga pagayam mo, Emma. Thank you, Emma. Thank you. Thank you, magkadagiti nagbuyak. Yeah?